Ang Marikina po ay nakukonsidera po na isa sa pinakamagandang city po dito sa Metro Manila po. Ang mga taga Marikina po ay talagang mababait po. Kilala yung Marikina sa pagiging malinis. Kung lugar ang pag-uusapan po dito sa Marikina, talagang malinis po. Marami kang mapupuntahan ng mga kainan. Dito po yung paggawaan ng sapatos. Limitan ng bahay dito, halos sapatos ang hanap buhay. Yung mga nagtuturo sa amin dito, hindi kami pinapayagang magyari ng marupok ng sapatos. Itinuturo sa amin, pag kayo gumawa ng sapatos, yung matibay na sapatos. Kahit yung materialis na ginagamit, hindi kami pinagagamit ng mga materialis na patakbuhin. Hanggang sa palipat-lipat na ng pagtuturo, yun pa rin ang itinuturo ng mga magsasapatos sa Marikina. Kaya nakilala ang sapatos sa Marikina na matibay. Ako po si Jenny Arafiles. Nagtatrabaho po ako sa isang construction private company. Ang posisyon ko po doon ay isang project manager po. Nakabili ako ng isang pwesto, tinayo ko ng shoe repair shop yun. Doon ako nagsimulang magsarili ng paggawa. Hanggang sa pinag-aralan ko na rin yung paggawa ng mga pattern. Isa-isa kong ginagawa yan para sa isang pares sa sapatos. Ganun kaselan yan. Meron akong mga pamangkin na naandyan dyan sa F. Manalo, Marikina. Yun ang tinuturuan kong gumawa. Kasi sabi ko, sayang ako ang rolly shoes pagka nawala. 73 na ako eh. Ang tawag po sa akin ng mga kaibigan at pamilya ko ay Shane. 30 years old. Kasalukuyan po akong nagtatrabaho sa isang kumpanya na nakabase sa Australia as a virtual BDM or Business Development Manager. Ang tawag sa akin kalolit na kasi nakakilala nila akong kapatid eh. Self-employed po ako, meron po akong sariling accounting firm. Tapos may registration po ako ng mga sasakyan tsaka prangkisa. Doon sa accounting firm may mga inaalagaan ako mga company. Ako nagpa-file ng mga BIR forms nila. Ako po si Mark Aladin Agbayani. Pinanganak po ako sa Angono, Rizal pero lumaki at nagkaisip na po ako dito sa Marikina. Ako po ay naghahanap buhay po sa back office po ng isang hospital. Ako po ay nagtatrabaho bilang PhilHealth clerk po ng aming finance department po. Ako po si Rose Sharon Cales. Sa front desk po ako, nag-a-assist po ng mga bagong dating na customer, yung mga mag-i-inquire. Kami po yung sumasalubong sa kanila. And then nag-guide kung ano po yung next nilang gagawin pag mag-enroll na po. Ako po ay dating isang Roman Catholic po. Nung nasa probinsya pa po kami, pagka merong pumupunta po doon na mga ibang religion po, sinasabi nila na magtago po kayo. Dahil nga po, wala po talaga po kami balak na magpalit ng religion dahil po sa aking mga magulang, kung ano daw po ang kinagisnan na po namin, ayun na rin po yung i-implemento namin sa aming buhay. Ako po ay lumaki po sa pamilya ng Katoliko po at gaya po ng typical po na kabataan, masasabi ko po na yung higit na panahon ng buhay ko, nagugugol ko po noon sa pag-aaral, sa mga gawaing bahay at sa totoo lang po, minsan na nga lang po magsimba sa isang linggo, may mga pagkakataon po nakakapagpabaya nga po ako, gawa po ng mga gawain pa po sa pang-araw-araw po. Lumaki ako sa Katoliko. Nung bata ako, pag misa, nagbabasa ako ng salmo. Wala sa akin yung reliyon nun eh. Basta't ang alam ko, sisimba lang ako noon. Hindi ko alam yung sinasama ko ng nanay ko, mga kapatid ko, sa lahat ng may mga piyesta. Hindi ko alam yung reliyon talaga noon.
Ako yung mahilig talaga sa relihiyon. Kumbaga, relihiyoso. Kahit bata pa, lahat ng padasal, prosesyon, nobena, lahat yan sinasamahan ko. Die hard kami sa Katoliko. Simula sa lola namin hanggang sa mga nanay. Every Sunday, nagsisimba kami. Tapos, pagka alas 6 ng hapon, simula sa lola, kami yung mga nagdadasal. Nandun kami, suportado talaga kami dun sa simbahan namin. Kasi nung pag-Catholic, hindi naman talagang yung obligadong magsimba kapag linggo, kung kailan mo lang gusto. So, yun po yung nakalakihan ko. Nagsumisimba ako pag minsan galing sa school, pag naisipan or pag may okasyon, ganun. Ito na ako mamamatay sa relihiyon na to, yung Katoliko. Ang buong pag-asa ko, Katoliko na talaga yung totoo. Sarado isip ko na hindi ako mag-iiglesia. Iglesia ni Cristo po, sabi po nila, ang lagi po ko naririnig, may mga obligasyon po yan. Kung di ka daw nakasimba, maniningil po, pupuntahan ka na isang kanilang pastor para singilin. Bibigay daw yung sahod mo yung 10%, ganun. May iglesia din sa amin, sa Bohol doon sa probinsya na meron din. Pakiramdam namin, para bang kulto na hindi totoong iglesia. Yung aking isip, isinarado ko na, hindi ako mag-iiglesia. Hindi ko po naisip na papasok ako sa Iglesia ni Cristo. Pero sa kabilang banda naman, yung tingin ko sobrang organisado sila. May nakikita ko mga iglesia ni Cristo na mga kakilala ko, ka-classmate ko. Mababait sila, tas parang tahimik yung buhay nila. Meron po kaming kapitbahay po, si Nanay Miling. Iglesia ni Cristo po siya. Kapag umaalis po yung magulang ko po, sa kanya po kami nila iniiwan. At masasabi ko po na si Nanay Miling po ay napakabait po na kapitbahay. Kaya nung bata pa po ako, namulat ako sa pananaw na yung mga iglesia po ni Cristo, mababait po na tao. Noong ako'y napunta sa Marikina, yung aming natirhan, hindi ko akalain na iglesia pala. Yung pamilya, diakono, diakonesa, yung mag-asawa. Niinanyayahan ako na makinig. Bagaman nang sa isip ko, hindi ako mag-iglesia. Basta makikisasama lang ako. Kasi alam nyo, nung unang pakinig ko, akala mo yung pinakamabigat pa namang doktrina ang napakinggan ko, yung tungkol sa bulaang propeta. Nagulat ako nung sabihin na napatatawag ng ama ng kaluluwa. Sabi ko, ba't nga pala tinatawag naming father yung pare? Sabi ko, hindi wala naman kaming relasyon doon. Di ba, yung tatay ko, talagang tatay pa, father ko yun eh. Kasi sabi nung nagturo sa akin, pagkatapos po nating mag-aral, pwede kayo magtanong. Nakasagad ko ng kamay. Kasi ang tingin ko doon sa pagbasa ng ministro, parang hindi ata totoo ah. Para yun ang nasa isip ko eh. Pwede ko mabasa yung tungkol doon sa bulaang propeta. Ayo, sige ito. Nung mabasa ko, doon ako nagulat. Kasi hindi ko akalain na totoo yung sinasabi niya. Kahit na anong gawin ko, hindi ko pwedeng pasinungalingan yung sinasabi ng Biblia. Hindi ko pwedeng tutulan eh. Kahit na ano bang gawin ko, wala akong pwedeng ikatwiran eh. Kasi totoo yung binabanggit doon eh. Unang linggo ng pakikinig ko, yung 50% ng aking paniniwala nandito na sa iglesia. Meron po akong isang kaibigan, ka-schoolmate din po, na nakatira po sa isang boarding house. And then nakikita ko po siya na umaalis po siya ng Huwebes sa Kalinggo. And then nakadress po siya. Nagtataka rin po ako kasi engineering po din po siya. Nagtataka ako bakit nagde-dress po siya. Natanong ko po siya kung saan po siya pupunta. Ang sabi niya is sasamba daw po.
Kaya tinanong ko po kung pwede po ba akong sumama dyan. Ako po yung nag-initiate na po na sumama sa kanya. Sabi niya sa akin, kaya lang bawal magpantalon doon. Kaya sabi niya sa akin, pahiramin niya ako ng isang damit po. Tapos po doon sa pagsamba na po yun, nagpapasok ko pa lang sa kapilya, nagtaka na po ako dahil solemn na solemn po yung pagsamba po doon. Nakaiwalay yung babae saka sa lalaki. And then simula po noon, pagkatapos ng pagsamba, dami ko nang tanong po doon sa kaibigan ko. Meron ding batang malapit sa amin, lalo na sa nanay ko na miyembro din ng Iglesia ni Cristo. Tapos kapag kumakain kami nun ng dugo, yung pinagbabawal nga sa Iglesia ni Cristo, hindi talaga siya kumakain kasi nga bawal nga daw. So parang doon ako na-curious, bakit bawal sa inyo yung dugo? Inaniyayahan ako nung kaibigan ko, classmate ko nung high school, si Kaaya, sa lokal na San Mateo. Yun yung pinakaunang dinaluhan ko na pamamahayag. Pwede kami magtanong, so nagtanong-tanong ako ganun. Bakit bawal kayo kumain ng dugo? Bakit walang Pasko? Bawal pumunta sa pistahan? Sa pagtuturo po ng ministro, yung bawat tinuturo niya, binabasa niya talaga sa talata. So, yung iba, natatandaan ko yung mga verse. May Bible po kami sa bahay and tinignan ko po yung parang yung tukol nga sa dugo, so, sa Deuteronomio 12:23. Yung ang dugo nga ang buhay, yun yung nabanggit ng ministro. Na napatunayan ko nga, hindi gawa yung sinasabi ng ministro, hindi haka-haka lang or opinion. Isang gabi po, ang papa ko po kasama ng ministro ng Iglesia ni Cristo. Mula po sa kapitbahay po namin. Yung papa ko po, nung kami po Katoliko, hindi po namin siya madalas makasama po sa pagsisimba. Pero laking gulat ko po nung gabi pong iyon, ang papa ko po kasama ng ministro ng Iglesia ni Cristo. Tapos nagturo po yung ministro. Nung nagtuturo po yung ministro po, nung isinagawa po sa aming tahanan, siya po magbabasa ng tanong, pero yung sagot, kukunin niya lang po sa Biblia. At yun po talaga ang isa sa mga bagay na hinahanap kong paraan po ng pagtuturo po sa amin ng mga aral ng Diyos po. Pag uwi ko, nanood ako ng TV, nakita ko sa ilalim may Biblia. Binasa ko, kabasa po ako ng mga pagsamba sa mga larawan. Pakarami kong santo sa bahay namin. Lahat yun, nilalagyan ko ng sampagita. Tapos nagtataka na nga ako noon, nung pagkabasa ko po noon sino ba talaga dapat kong sambahin o tawagan? Napakaraming santo, tapos iba-iba pa yung figure nila. Tapos sabi sa akin ni Cassie, umattend ka ng doktrina. Umattend naman po ako kasi curious din ako. Noong uma-attend na po ako ng Bible study ng iglesia, doon ko na intindihan ng husto yung kung sino ang tunay na Diyos. Iisa lang pala ang tunay na Diyos, Ama nasa langit. Siya lang po. Yung pinsan ko kasi, iglesia, silang mag-asawa. Tumira ako sa kanila. Nakikita ko na sila sumasamba. Gusto ko makapasok. Yung naiisip ko, gusto ko makapasok, makita ko kung paano. Kung ano talaga yung ginagawa, ano yung kaibahan. Pinasama ko dun sa pamamahayag. Talagang, ganito pala kaganda yung kapilya nila, ganito kalaki. So yung pinapaliwanag ng pastor na naghahayag, talagang galing din po talaga dun sa Bible. Talagang binabasa nila, hinihimay talaga. Kasi sa Katoliko, re-experience ng tao kung paano paliwanag ng pare. Ang turning point ko po ay yung sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia na lahat ng mga katanungan, nagbabasa nila po kaagad sa Biblia. Kaya yun po yung nagpalakas sa akin upang maging Iglesia ni Cristo po. Ang naging turning point ko po, kaya umanib ako sa loob ng Iglesia ni Cristo, sa panahon po na ako'y nagsusuri ng mga aral po sa loob ng Iglesia, doon ko po tunay na naintindihan na meron po pala talagang tunay na relihiyon.
yung relihiyon na ang saligan po ay pawang mga salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. At ito nga po ang Iglesia ni Cristo. Alam kong tama yung narinig ko sa mga aral sa iglesia. Palibasa nga, ang kagustuhan ko ay maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya nagpasya ako na ako'y mag-iiglesia ni Cristo. Ang turning point ko po talaga, kaya ako nag-umanid. Kasi po, iba talaga yung nararamdaman ko kapag nasa loob ako ng gusaling sambahan na hindi ko na ramdaman sa dati kong religion. Kapag mananalangin kayong nasa puso mo lang, tapos iba yung pakiramdam pag nananalangin ka, talagang nadadama mo yung presensya ng Ama. Ang sabi po nila, sa pilitan po iyon, paghahandog po na 10% po. Kapag hindi pa nga po nakasamba, dadalawin pa po ng mga may tungkulin o pangsingilin po. Pero ang totoo, ang paghahandog po sa loob ng iglesia ay bunga po ng pasya ng puso at hindi po sa pilitan o dinidikta po ng mga may tungkulin. So pupuntahan ka lang if ever mga hindi ka nakapagsamba para tanungin kung ano yung dahilan at hindi ka nakapagsamba. Pero nandun sila para i-guide ka kung may problema. Nandun sila para tulungan ka, hindi yung kung dahil sisingilin ka. Hindi naman pala siya totoo. At yung 10% po na sinasabi ko kanina, hindi siya totoo talaga kasi ang aral sa iglesia kung ano yung nasa puso mo ang pagbibigay ng masaya. Nakasulat po sa Biblia, bawal po sumamba sa mga revolto, mga santo-santo. Kaya nung nalaman kong isa ang Diyos, sa Kanya na ako laging tumatawag. Nung ako'y nag-iglesia, matindi pag-uusig ang inabot ko. Halos ako'y itakwil ng aking magulang. Nag-start na po ako nag-iglesia, doon nga ako inusig ng mga kapatid ko, nanay ko mismo. Parang estranghero na ang dating ko eh. Hindi na ako halos kinakausap ng mga magulang ko. Kahit na anong paliwanag ko, hindi nila maintindihan. Sabi po nila noon na wag daw po ako umuwi na Iglesia ni Cristo po doon. Hindi ko po yun sinubuan kasi alam ko balang araw maiintindihan din nila yung ginagawa ko dahil alam ko sa tama ako hindi naman sa mali. Pero alam niyo, ang laking gulat ko. Ako sinulatan ng nanay ko na ang nakalagay sa sulat, Rolly, nag-iglesia ako. Alam niyo, nung binabasa ko yung sulat, para akong nakalutang. Isipin mo, ang agwat namin, nandito ako, nandun siya sa Bohol. Sa pamagitan ng panata ay nakapag-iglesia siya. Panalangin ko ay diningwin ng Diyos. Unti-unti, bumalik sila sa akin. Nanay ko, binabati na ako. Siya pa nga nag-aalaga ng mga apo ko. Nabautisman po ako nung Mayo 1994 po. November 23, 2013. Enero 23, 2016 po sa lokal ng Templo, distrito po ng Central. June 20, 1987. 1964. Ang sarap sa pakiramdam, halos umiyak po talaga ako na ito na yun, ito na yung kinahanap ko. Binabantayan ngayon ng ilang dalubhasa ang lungsod ng Marikina dahil sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Ngayong panahon po ng pandemya, malaki pong pasasalamat ko po sa pamamahala dahil bago pa man po dumating pandemya pong ito, inihandaan niya na po tayo mga Iglesia ni Cristo sa pamamagitan po ng pagsambang pansambahayan. Sobrang thankful po ako kasi lalo na ngayon sa pandemya, may samba pa rin talaga na twice a week. Hindi nawawala talaga yung pananampalataya mo, lalong tumitibay kahit may bagabag na natatakot ka sa COVID-19. Hindi. Pagharap mo sa buhay araw-araw, hindi ka talaga mangangamba. Alam mo, itong pandemya, para akong nasisiraan ng loob. Kasi
Una-una nga, ang hanap buhay namin, walang patutunguhan talaga. Una-una, ang mga department store sarado. Ang mga tao hindi bibiling sapatos sapagkat walang hanap buhay. Wala rin mga pasok sa trabaho. Ano pa, pagka inisip mo, talagang mawawalan ka ng pag-asa. Pero diyan ko napatunayan, pagka ang tao pala may Diyos, sa iba't ibang paraan, ang kamay ng Diyos ay nakararating sa iyo yung tulong. Kaya nakatawid kami ng ganito. Nakatulong po sa akin ang Iglesia ni Cristo nga po itong pandemya po. Dahil po lalo pong nagpapalakas sa amin sa aming buhay. Bagamat sinasabi kahirapan na po yung pamumuhay sa ngayon. Pero pag ikaw ay nasa Iglesia ni Cristo po ay ang gaan-gaan po ng pakiramdam para po hindi mo maramdaman ng pandemya. Manalangin ka lang po sa Ama. Yun lang po yung sandata po namin. Parang ano lang po, baliwala lang po yung pandemya kasi tuloy-tuloy naman po yung agos ng biyaya, hindi naman napapatid. Kasi alam ko, ginagabayan tsaka inaalalayan kami ng Diyos. Ang kapatid na Eduardo Manalo, lagi siya nagpapaalala sa amin sa lahat ng mga dapat naming gawin. Tsaka lagi kaming sasamba at tatawag sa Diyos. Kasi talaga nung hindi pa ako iglesia, ang bilis ko mabagabag, ang bilis ko mangamba kapag may problema, ganyan, may pagsubok, parang bakit yun? Lagi ako nagtatanong. Tapos nung nag-ano na ako, basta nag-iba na. Pag nandoon ka na sa time na made-dead end ka na mararamdaman mo yung tulong ng Diyos. Nagpapasalamat po ako sa Kanya dahil napunta ako sa Iglesia ni Cristo. Mahirap po ang buhay niya yun, pero alam ko naman po na hindi naman po ako bibigyan ng Ama po ng mga pagsubok po sa amin ay na hindi ko po kakayanin. Isang panalangin lang po, nararamdaman ko na po yung pagsagot ng Ama. Ang pangako ko sa Panginoon Diyos habang ako'y nabubuhay, habang ako'y may lakas, patuloy ako maglilingkod sapagkat ang pananampalataya ko, ang kaligtasan ko ay nasa paglilingkod sa Diyos, sa pagtupad ng Kanyang mga utos. Sa ngayon po, kung dati po ang isipan ko po nauukol sa pagpapaganda po ng pamumuhay dito sa mundo, pero ngayon po, dumating po sa pagkakataon na natalus ko na ang buhay ko po pala ay meron pang higit pong dapat na mapatunguhan po na sa tingin ko pong lubos akong mas pakikinabangan ng Panginoong Diyos po. Sa kasalukuyan po, naghahangad po ako na lumusong sa banal na ministeryo dahil lubos kong naunawaan lahat po ng katotohanan, mga aral at doktrina po sa loob ng iglesia na siyang nagpatunay po na yung natamo ko pong kahalalan sa loob ng iglesia, ito'y tunay pong galing sa Diyos at nais ko pong pakasangkapan po sa Diyos upang maipahayag pa po ang mga salita niya para sa kapwa ko po tao. May ipapangako po habang may buhay at lakas po. Iglesia ni Cristo po kami. Ganon din po sa aking mga anak po. Yun po lang po ang tanging may pagmamana ko po na ang pagiging Iglesia ni Cristo po, ang kayamanan pong maiiwan lang po na. Sa mga kaibigan ko po, sa mga taga Marikina, mga katrabaho ko, kapag po may nag-anyaya sa inyo, wag po kayong mag-aalinlangan na dumalo or sumama po sa mga pamamahayag. Kasi po ako po nun, marami rin po akong alinlangan. Gusto nyo po malinawan sa mga aral na Iglesia ni Cristo, wag po kayong mahihiya. Pwede po kayong pumunta sa kapilya or magpasama sa mga kaibigan nyo or kakilala nyo po na makinig po sa mga aral. Malalaman nyo kung sino yung tunay na Diyos na talagang dapat nating sambahin, na dapat nating panalanginan. Yun po ang tunay na kayamanan
hindi lang natin na-discover. Pero pag umanib kayo sa loob na Iglesia ni Cristo, may kapayapaan na po ang loob nyo. Kasi alam niyo mga mahal kong kababayan, kahit paano ang marating natin dito sa mundo, darating ang araw na wawakasan ng Diyos ang mundong ito. Ang ating siguruhin, mga kababayan, maligtas tayo pagdating ng araw ng paghuhukom. Baka ito na po yung pagkakataon na mahanap natin yung mga sarili natin. Tulad ko po na nang una naghahanap ng kapunuan para sa sarili. Dito ko po natagpuan. Pwede naman po nating bisitahin yung mga iglesia ni Cristo na Kapilya para po matulungan tayo kung paano po yung dapat natin gawin. Wag po kayong mahiya, nandito lang po kami para po alalayan kayo.